Baka makasulaon man maray di dia. Bagay may ilong di marayo. Ano yan? Bakit ganito? Paano Yung sumurang ko. Rigi mo sa blue. No, sa green. Agoy! Yan. Pangit. Baka ano. Ano na lang. Sulaya. Ano na lang oh. Ayan. Ayan. Ang ganda na. Ito mga bubbles. Yung sa mura ni Tres. Saan ka na? Hindi ka na oh. Thanks. Yan. Mabili yun. Tapos ikaw mag-attend ka na. Ito susilpin ko. Hindi ka sa room. Mag-foundation tayo para maganda tingnan. Hello po! Ngayon, Marina! Kitang-kita yung amurang ko doon. When the night goes down. Langaw sa yung buto. Dali. Maghalo ka. Aha, mag-love shout out. Yan o, magbubunot ako ng uba ng puting buhok. Ito. Mega love shout out. Nasa na, isa digdig. Uy, may kuto. Pulang, hindi ka natin. Siguro, uban mo na pala. Nagkaban din? Oh, yes. Uban ka pa sa po. Kaya ma, isuskiko ko rato pang kagatul. Ilag mo lagi sa saan ko tayo sa braso. Hindi, hindi. Yan, wala na lago. Ito na lago. Sa braso ko mo ano, kamali ko lang. Diyan ka magatul dyan, digdig. Tara ikaw, saro. Dua. Ngayon, digdig sa braso. Hello guys, mega love shout out. Hello everyone. Ang pera kang hindi bubili mo. Marikay niyo, magkanta habang nag-ano Maray pa ba? ha. Habang Kanta na. Yes, utugan sa cellphone ko pala. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa tuwing gabi. Dito ka lang sa puso Ano nangyari? Bakit? ko. Ano nangyari?
Kung ito'y pag-ibig Bakit may stick na ito? Ano nangyari dyan? Ako tayo din narama. Isus, malulubat pa rin. Dito ka lang palagi Bakit nag-stick? sa aking Kanta? tabi. Ano nangyari doon? Nasa Maray ng bote ito ah. cellphone ko Para nga. kumahapot. Kumahapot. Anong nangyari na Bang pampalaw sa... Igwa! Cubes! Igwa na yan. Yung Bakit pa nag-stick? Anyari? Bukod mo? Hindi kinaya! Ano? Ano ka mo? Bakit man? Hindi, ulay. Pero dahil ka andar. Aray ko! Lami, limang gusto. Malumong siya dahil rin naman pwede magtagas. Hindi, pero labo na na. Ay, di ba? Tama. Bakit kaya tubig yan? Sana. Sabi niya siya siya. Sabi ka luto. Anong nangyari? Bakit ganyan? Ulit na daw. Nasa po yun. Anong tab nila mag- Kuyan mo, take 2. Live. Liliwanag ang buwan tungo sa'yo. Nag-stick? Nag-stick yung cellphone na yun. Yung cellphone talaga pa nag-stick. Yan Twitter ko sa mo na paggalon Ayaw. break. Ayaw mo na? Betul. Ayaw mo na. At least narinig na dadan. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di narama. Sabi mo, hang po ang cellphone. Yung camera biglang nag-hang. Wala pa rin natin automatic na pag-type. Para pag tinipe mo ang phone, diretso. Nada. Yo. Kaya, tayo ba tama? Kaya daw, ang gatol super. Ang sabi nga mo daw. Wala man ka. Tak ka na. Sumawa na kasi mo. Balik ka. Ano ka kauban sa kumarita? Kupirin ko lang turog. Ang oras na turog kasi. Wala nga turog sila. Alam nga tumuga sa ano, bagyo naman. Pero mama, talagang Ulit. nakakasulit na. Ako, mga iso, tabuga. Kasi bangit ito. Tulog oras sa turog. Ang mga katulog ko mga tulog. Dahil? Bukas pa rin. Oo. Mereka sila na pinipag din na sa israman na yun. Kung ito, may drag yan, oras mo. Nakuga-aba. Naaraman mo yun. Juan, susulpong ko! Ha? Hi, Miss Lani Rodriguez. Hello po, mag-love shout out. Good afternoon. Sorry po, naghahang yung phone. Para po kami ditong statue. Para saan? Ano ka dyan? Natanggalan ng uban si Jones. Mega love shout out, Ma'am Lani Rodriguez. Pwede man, go to channel. Ano? Yan. Okay. Second channel pa naman.
ko sa ano. Nanood ko sa ano. Okay, di ba? Ito. Ito ko rin mo rin. Agoy, grabe lang. Yo, ito tinaralbo na niya ron di ko. Arkan mo katulong ka sa trabaho. Una, kung may bali na ng kuto. Mangingin mo ta dyan. Mangingin mo ta dyan pagkagari na so. Nagka para na paralyze ang mga mukha natin dyan. Pero yung hindi, hindi lang ito rin ngayon. Yan, dyan, huli nga dyan kayo. Pero yung ngayon. Ang gusto mo kaya yung sa ulo ng ito. Ang pangguan. Eh, marami mga pero yung pala ko. Hindi nga. Yan. Araw ka na sa tol. Hindi ba ka? Yun ang sabi niya mga katulong mo. Gusto din mapanitan ka. Hiwag tayo. Ako lang talaga tayo. Of course. Araw niya na. Nagtanda ka na gurang gusto ka na. Uy. Diyan talaga yan magapoon. Isla ang gamay mo to. An uban dyan ang poon sa puro. Balik ka palugod ka eh. Iyo eh. Grabe na to. Ano yung ting ha? Yun. Betul. Mira. Kurang na si Inday. Mana kay pa. Uban si pa. De? Hindi. Meron pang kay pa. Mas ako. Bata ba natin para pabakal ito kay pantalong ko ng original. Ha? Pantalong. Kan. Para pag may kamay ko siya, mo lang siyang Talaga dako. siya sa diba? Ay, yun ka. Dapat ka dahil yun ang nag-aaral ito ng mga trabaho ang gabi mo. Dahil yun naman sa papagparang. Pag parang sa ka ng ikaw daw na pag ano, grabe na mamaya ang kuwan ko. Mamay, kaya mo rin na magatulog ang payo ko. May uban. Nagmana. Nagmana na. Sana. Banners. Nasi mga mga yung po sa taas. Isus ko mamay sukar na eh. Ito kay dyan isip paluto. Sugar na ito masabot. Narap na. Bangan dordoblong asin doblo-doblong ugas. Kapulo. Kapul kasi. Kapul ito mama. Maringal. Taday na damay sutong marinal ito. Kung nagsarok ma. Dakulo nun. Diyan. Tama ka na. Dapat nga, kulang pa ito. Naso. Grabe. Tulad si mamay. Sisa na. Pinagara. Ito. Ang bagyan di sari goto ma. Naman baga kinawan mo sari iba pero ang gas mahiko. Uy. Saan cellphone? Natakot. Nanonood siya. Tapos Hindi pag siya mamay ki crocodile. Ang gusto niya. Natakot. Kaya doon nilag. Nuno da kulo na rin yan. Alaga mo pala nuno yo. Nagataray tayo no. Iyan kung buwa ka nga rin ka nagataray tayo. Grabe. Yan. Kenapa ba yung cellphone? Ano lang yan? Sa pinapanood mo? Gamitin ko dali. Pinakatindog. Ano madali cellphone niya? Stick na. Ano ka sa imo? Dahil. O di ko ara. Baka ara. Dapat binigan mo Sa naka-steadyan na. Basta ako sa naapoy. Basta naka-steady tigilay ko. Huwag lang ka.
Try ko daw. Baba, dito ka daw, oh. Ay, wag na. Diyan ka na lang. Mainit dito. Wala. Doon ka na. Ito na. Ang mata, masakit yung ulo mo. Huwag magbabad sa cellphone. Ay, ma'am, tenen. Simple life. Hello po. Mag-rap siya. Kita mo pala siya. Paano ko dyan? Hindi ako parang ako parang ay. Ako ko mag-jacket ang cellphone ko bubo. Hindi mo jacketan kasi nakahanto yung fan. Baba, alis dyan. Baba, alis dyan. Hindi na na-jacket ang cellphone. Baka doon ka, oh. Ito, ito. Hanapod ka niya. Pagdating sa umali. Ito na din. Ay, ano yun? Ano yung pampalite? Hindi ka nga, ako na baba. Wait, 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 wait. Ay, po. Mamasan ko. Hindi ko lang. Ay, sisi po mamay nga pudahan. Hindi ka na lang, be. May wifi senda mamay. Ano po mamay sabihin ko? Dapat papot ka ng tigma, may hindi na tigma din sa Umar. Gusto nito si mamay magdumaan. Wala na ito. Ano yan po, mamay? Oo, talo na rin. Matagabutog daw sa tulak ito. Ano? Ano din yung ate? Kagapag talaga. Paano nga? Pwede ko nito pula. Alo, kayo na daw? Yan. Alay. Ilan. Namana ko so uban ni mama. Jesus, ang pag-arugan, may pinanaya, sa namin. Magkatulong mama yan eh. Sabi mo ka, ha? grabe ang puto ko. Iyo. At asikong kalot. Kuda man ako itong pagkagabutan. Paggabutan, baga siring ka na. Nurotag, ang pagkagabutan agad, baga yung kong Magatulo? ano, At mama ay Una sabi mo ko mama gani. Gani nag-inog-inog ang Yan, ginabutan. yun ang God. Tapos hanggang sa naga-order-order ng tayo kita. So sugatol. Una ko nga yan ko baad niya may puto. Posible yun, maganda ang piya puto lamang. Ay, sila bigwa ha. Uy, ha? Mas mauban ako mo. Ano kayong sarili to? Trinon? Hindi ba na Yan ang magatulog. Hindi mamay? Sila sarili to? Kung ano ikis pati. Each na ka. Hindi pagabot ko tinubaro. Ibali sa kong mga kita. Nakulong Hindi na. ano yung 5 million. Hanit na. Hindi lang na. O itong mga pamangkin ko, pag pag-abot ako, sana'y mamay, hibayat. May tandan. Hindi mo tinandan, hindi ka manggabutan. Magabot mo, pero bako ungod. Betul. Galing nga lang dyan. Uban na grupo. Yan, itar-itar ka dito. Yan. Hindi nga rin maray. Hindi nga rin may balik ko to, no? Ha? Wala ka dito. Isus, betul. Agay. Imagine ko mamay, garing ko magpakalbo. Garing ko nga magpaputol, magpakalbo. Isoy.
magkaroon eh, ano ka na. Yun. Hindi apod ka mama. May pang-apod ka, mamiyeng? Tutulog mo. Mega love shout out Ninin. Simple Ito, life. Salamat po. Sarap ma. Wow, parang sarap ng Ma, golsing. tanay daw may itong karang kung Ending kaya mong kaunon. santol. Guys, nag-ending yung Madero. kapatid ko ng santol. Ang Madero. sarap. Kumakiki, iniluto ni Jess naman. Kung kaya mong Ang kabuo. sarap. Ano to? Kunya, nagpa. Ultrasound na rin ito. Kasi na ang dyan siguro. Ha, ultrasound. Ha? Nag-ultrasound ako niya? Ha? Kilot na ba kasi ninyo nilito? Ano? This is ultrasound. Hindi na kasi. Si. Ano? Sis Ina, may love shout out sis. Salamat. Na paano kaya tong cellphone namin? Hang yung camera. Nag-steady sa ano. Salamat sa patusok, sis Ina. Nagluloko yung cellphone, naghahang. Hindi na umandar yung camera. Nag-stick na ba? Nagbubunot kami ng uban. Malas doon sa pati. Kuya Panalo, Pit Malo, salamat kapatid. Salamat kapatid. Andito ako sa bahay ni Dos. Live muna saglit. Pinapunta ko dito ni Dos para magbunot ng buhok na puti. Uban. Tumamay kasi po ng arigos na ako, mga arigos na. Gusto magpangkatong buko salada din nakaiba sa swimming, kauno na ito. Uy, panis na yun, May. Uy, nagprakurubak ko tulak ng baga. Papanis. Alab, di na ikaw. Dumanon mo na ito. Ibuboy, di mo pagpili. Eh. Ganyan na ka sumaga dito. Ingat po kayo dyan, kapatid, Panalo. May bagyo ba sa Maynila? Dito sa amin, lagpas na, wala na. Noong isang araw, yun, ang lakas ng ulan ng hating gabi ata yun. Lakas ng ulan at saka hangin. Tumba nga yung ibang saging namin. Ngayon daw, sa ibang part ng Pilipinas, ano daw talaga, malakas yung ulan. Puntahan sila ni Buti daw, ano mo sila, ngayon channel naman yan. Goto channel mo sila. Kapiin mo na. Oo, ako ka. Kaman sa inyo. Kami. Inusin mo. Congress. Hindi mo pa pala dikit si Kuya
Hindi pa na. Ano yun? Ah? Bago, Ano? budol niya. Paano nga pala to? Ninja. Dyan. Ninja yung kay kapatid pala. Pero Kay ngayon, Sis Ina, go to channel mo kay Sis Ina. Okay, on the way, si Yana, Yana Vlog. Ina. Yung pumupunta sa live mo, pagbalikan mo, dawa yan ang gamit mo sa inyo. Tamin man bagay yan. Sige ako, kung yan sa inyong channel, eh, pag ano mo. Ano yun pa yan? Okay. Hindi pag-dip mo ako. Ano? Puro sa na silent. Ipis ka ka ah. Puro lang silent. Dan yakap kay Sisi Yana. Ina. Ina Vlog. Hindi ah. Haba nga. Okay lang. Oh my God, putol pro. No. No, no. No. Mamamatik ko. Hindi. Nabubunot na maraming. Malato ko. Pero alang ka, nasalang ka lang sa gugo to. Pag sa puon yung tama ka ano. Nangikay dumating. Ano ito sa phone? Ika'y dumating. Nang ikaw nga. Na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana man, di natin pwedeng alamin. Niliwanag ang tungkol sa'yo. Dito ka lang. May galang sarap, asawa ng mekaniko. Okay, jaketan mo to. Kung ito'y pag- Mega love shout out po, asawa na mekaniko. Bakit tayo di nadarama? Dito ka lang. May jacket ka na po. Palagi. May galap, shout out. Tenen, simple life. Hello po, magandang hapon. Magandang hapon, team. Boriring. Hello. Kung ito'y pag-ibig na, ako tayo din. Maraming salamat po sa 6 na milyon na nandyan. Dito ka lang. 6 million in the house. Salamat po. Palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Basta dito ka lang, ang buong lakas ay Go to channel mo si asawa ng mekaniko. kahit masaktan, ikaw ay pupuntahan. Kung kailangan mo Magbakas ka. ako. Sport press sport. Dania ka po kay asawa ng mekaniko. Magdala niya ayun sa kanya. Ano mo, kumakalit yun? Pinapanood ko po yung mga short vid. Asawa ng mekaniko. Super cute. Doggy. What's your name? What is your name? What is your name? Ang ganda ng ano, alagang aso ni ma'am, ano, asawa ni mekaniko ba yon? Ang ganda. Nagkahanap kayo ni sa comment.
Nahang. Ano man sila po. Nahang ng cellphone. Ayaw na maka-comment. Mega love shout out. Sis Ina, sabi ni kapatid Panalo. At mega love shout out din kay Ate Nen. Salamat po sa pagtambay. Alo, dami ko ng utang. Kagabi na wala na naman ko kay kapatid Panalo kasi Giga 50 lang yung gamit ko. May cut off kasi. Kaya pag nagtambay ako, maya-maya bigla na lang akong nag-disappear. Kasi nga cut out lagi yung data ko. Kaya po yung itong isa kong cellphone dito, iniwanan ko kay Dos, sa kapatid ko, sa aking Katres Marias, para siya yung mag-live kasi free wifi dito. Kasi yung aking wifi nasira na, di ko alam kung bakit. Di ko maloadan. Kaya ayun, tsaga na lang muna ako sa Giga 50. Nakaka-support naman kahit papaano, pero hindi ako nakakasali sa Premiere to Premiere at saka sa P2P kasi hindi kaya salang ng maraming video. Kaya ano na lang, bisibisita lang ako sa mga upload. Pinapanood ko din yung mga nagsusupport sa akin. Pinupuntahan ko na lang. Tapos pinapanood ko na lang yung mga video. Binabalikan ko na lang po kahit hindi ako maka-attend ng premiere. Binabalikan ko na lang po yung mga upload video. Hirap po kasi talaga ang signal dito sa amin. Kaya, nagtataka yung iba. Nakalive ako, pero panay yung reklamo kung wala akong load. Yung cellphone ko po kasi, andito sa aking kapatid. Nakalagin yung aming channel sa isang cellphone. Tapos ako naman doon sa farm. Meron din naman akong nakalagin na main channel namin doon. Kaya minsan, nakakasilip din naman. Tapos itong kapatid ko, hindi marunong mag-jacket kapag nagla-live. Hindi nadja-jacketan yung mga pumupunta sa live. Hindi nadja-jacketan. Hindi niya daw alam paano. Sige lang po, kapatid Panalo. Drive safe. Ingat po sa pagda-drive, lalo ngayong maulan, madulas yung kalsada. Salamat po sa always support, Sis Ina, kapatid Panalo, sa team Good Vibes. Maraming salamat po kahit hindi na ako nakaka-visit doon sa GC. Kung sino na lang po yung kilala ko talagang, doon na lang po ako napunta minsan. Salamat po sa naandyan. Di kata nagtusok. Ako? 5 tao at saka 4 na tusok. Ay, 5 tusok. May isang hindi nakatusok. Nagtusok ako. Nagtusok talaga. Sarap uminom ng soft drinks. Sakit na dyan ko eh. Sakit ko ba ito? Hanggang dyan. Aray. Ayan, ito sa kabila. Magkanta ka na, kapila. Kabutiran. Hindi ko nga The rattles on the sky. Hindi ko nila po gumag. Meron kanta sa lang. Burning in your eyes. Tapos siyempre na may know how to write letters and try. But I don't really know. Ano kaya nangyari
dito sa cellphone, naghang talaga. Pero hindi na wala yung live. Naka-stick lang talaga yung mga mukha natin dyan. Tapos nakikita ko yung mga live chat. Pero, yung mga mukha namin dyan, para nang na-stroke. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down in the one place, I'd always remember us this way. Lovers in the night. Oh, we're trying. Para walang copyright, guys. Ito lang gawin natin. Kapela. Lovers in Puntan mo si Tinen Simple Life. Pinuntan mo na ba? Oo. Dana po ko kay Ma'am Tinen Simple Life. Dan yakap sa 4.7. 4.7. Wow, sana all. Mansion yung bahay ni Tinen. 512 videos. Sipag naman ni ma'am. 512 videos. At malaki na ang kanyang mansyon. 4.7. Zane Olds. Si Sis Ina, pinuntahan mo na ba? Okay. There was a problem with the server. Si Sis Ina, main channel yan. Main channel. Sis Ina. Ina vlog. On the way. Ayan, ano na? Kayakap na pala ako. Ito, yan ang kalimbang oil mo. Ay, hindi ka kalimbang oil. Ayo, kalimbang oil. Bakit argaro pa ako? Pag may time na ano, kahit nakalimbang oil ko na, pero hindi nag-notif sa akin. Wow. Kay Sisi na yung nag-vlog. 3.84. So, with 715 videos. Wow. Ano, panoorin mo. Before ka magkalimbang, panoorin mo muna yung at least 3 minutes. Itong mga pwede itong ano mga Tapos yung mga short video, pwede rin naman. Ang sarap naman itong ano. Wow, ang sarap ng ano ni Sis Ina. Hirap pumili ng kakanin, lahat masarap. Sa dami ba naman? Dami naman, oh, quick. Street foods. Bigas. Sarap. Gusto ko dyan yung ano, yung hindi masyado. Tay, isaw, Kikiam. Quick. isaw. Quick yung gusto ko dyan. Quick kami daw sa Boulevard. Pa-check up kami kayo. Oh, nainit ang Tapos ha? Hindi yan, sa thumbnail ko dyan. Oh. Hindi na bagay. Ang ganda ng kapaligiran. Baka na nakuha. Lapid lang. Ang gusto mo sa lapid. Wara-wara o Sirin. ano? Straight. Sirin sa Daragaw kasi ang gusto sa Sorsogon. Kasi sa pupo niya. Sana. Just me, Marmar. Ito. Mega love shout out po sa 7 taong nakatambay dyan. At sa 5 tusok, patusok naman po yung hindi pa po nakatusok. Patusok po sa tagiliran. Thank you po. Salamat. Kahit papano, tulong din po yan sa aming WH. Nung nag-live ako nung isang araw, kahit isa wala. Kakaya, pag wala di, parang nakakahiya. Ang ganda pa naman ng thumbnail. Mega love shout out sa 7 million watching on my live stream ni Tres Marias Farm. Yung ginagawa po namin ngayon, nagpapabunot si Dos ng white hair. White hair na si Dos. Kasi mas, ano pa siya, mas puti pa yung buhok niya kaysa sa buhok ko.
Stress, dos. Dami ng iniisip. Stress daw sa po mundo. kasi maraming jowa. Ay, sana all. Mas mabuti yung walang jowa, walang stress. Namuti na yung aking bukay. Sobra akong magkape. Kaping matapang. Nagkaya kong ipaglaban. Sabi nila balang araw darating. Pagkaroon ka ng bukuni, Nita. ibugon, mara ka pa may bukong Para pago. kita kung na. Nakula sa ng payo. Oh my gosh, ito na ba yun? Nakula sa ng payo. Ako man may ibo ng buko. Ibo? Malawak lang ang nagkanuman kan buhok. Hindi na. Excuse me, lugar po. Pipirot na ako. Kaya nakatulog daw. Kasi pag breed na isa lang, dalawa lang. Ano dito? Ilipit-ipit sa nagay. Si Bibi, nagkakay mo kang buhok. Ang buhok. Sila na katipis-pos kang sa diri niya. Sila na katipis-pos kang sa diri niya. Ito ang... Magayon sa iskili, pagkakalit mo ng buhok. Dari dala katagili mo. Sige, patibayon. Bigyan ko nga sa bigagaya ko yung Experiment na natin, pagilid, tapos pabilugan mo. Paano ito? May nagsalapid din sa ko, nagtatrabaho kami sa mall, tapos siya sales lady, sinalapid din sa buko kasi hindi pagilog, isus kong tibay. Kaya niya, pati ang sa diri niya, napilong na alga to. Kuya ko. Iyo ka, tibay nga mo, pagbilog. Pagbilog, sa bilog kang babae. Narasan ako, pagkagayon. Ganun sa pinaulog na bunot, na paggayon ka sa gilid. Salamat po sa mga katambay niyo dyan. Sis Ina, kapatid Panalot. Kay Tinen, Simple Life, at saka kay, sino pa yung kanina? Ina, Kaya, kay Sis Ina, lagi yung si Sis Ina nakasupport. kay Kahit Sir minsan di ko siya Panalo, napupuntahan. kay Ma'am Lani, kay Tinen, Ma'am Lani Simple Life. Rodriguez, kanina. Salamat po. Gano'n ka mamaya? Gano'n ka? So, ngipo na naman? Mata? Ang lasa dyan, mamaya. Stick upan mo na yan. Sabi ko sa iyong pagkakasama yan. Pin. Andyan Kaya yung, ulit, may bakong kain lang. andyan Kaya lang yung, dapat daw, mainot dumanot, 10 ano, bigkwa. Ay, sige. Grabe mo. tapos, kita dyan. O di mag-atab sa nagayod. Sa gamos pating abo ko mamaya ani kulog nipon. Ang sakit ng ngipin. Yung aritana daw mamaying. Nano daw yan, tinatapal sa mukha. Up. Kumakay bakit ka ulit mo dyan. Ano, ilago mo na yun. Yung makakuton, Amo. sa taas, Mm. sa ako naman, halo ng kumatay. Mumugan mo kuwan. Asin. Pagtagal kayo mamaya sa ano. Bawal pati pag masakit ang ngipin, bawal maggagalaw dyan sa labas. Kasi pag nabinat yan, patay. Tayo ang ngipin. Ay, ang ngipin. Ano yan? Ba't hindi ako marunong? Sir, pagkatong natin ako. Jag tar hennes ängen mahång och fallen sin Bili tayo ng V8. Movie style. Try natin Pag hindi nyo guys alam yung ano, yung lyrics ng song, Momo style natin. Momo Para style. di ba Momo na- style daw guys pag para kapag hindi ba alam yung lyrics. sa mula.
Na hindi mo alam yung Sip na yan. song. Nag-alit na doon. Nag-alit na doon. The fires, finger mini. Finger ribs mini. It's well po, Miss Ina Vlog. Ay. Salamat sis Ina. Ano yan sis? Merienda na? Yan ang pamukos mo. Wala ka ng pantali. Wala ka naman pantali, oy. Pagkatan sa ko. Yung tinipang kasuwang. Ayan, marami asap ko. Oy, magayon na nalang mo daw. Sabi ka. Agree. Ano lang ba? Mira. Ito lang ba? Okay bang buhok naman baga? Diyo, taga manason. Diyan. Good. Ibigay pa ng buko. Kinakban. Wala ng tao sa kinakban. Wala. Garaga-naga. Maraming salamat, asawa ng mekaniko at saka sis Myrna. Miglaw shoutout. Sis Ina, salamat. Thank you, sis Myrna. Nakita kita doon sa ano mo, sa reels mo, ang tawang-tawa ko. Pinapagalaw yung kilay at saka yung labi, yung labi ba? Paano yun? Paano yung sis Myrna? Gayahin ko nga. Pinapagalaw-galaw yung kilay at saka yung mouth. Tawang-tawa ko dun kanina eh. Pinanood ko sa reels mo. Ay. Kakaantok yung oras. Thank you, Lord, for the peace. Hang ang aking cellphone, mga langga. Paabutin ko lang ng isang oras. I always remember. Hang ang aking cellphone, sis Myrna, sa Lord Key. Hindi umaandar yung camera. Hindi pa naman sis tapos.
to you and baby. I love you. You too. You didn't feel the same. You're in my heart, even more just You're the kaligas pa? Bilisan mo na po, Mama Yeng. Tapapunta na do. Palis na. Bilisan mo na daw po. Wala. Ako galing. Slip ikaw. Slip ikaw. Dali na. Bless ikaw. Kadang sa kumadans. Yan. Kung ano. Pabutin ko lang po ng 1 oras para sulit yung aking pagpunta dito. At saka mamaya-maya, uwi na rin po ako sa aming bundok. So, ayan po. Salamat po sa lahat ng naandyan. Sa tumusok po. Thank you so much. Salamat po sa inyong suporta. Ang email mo, oy. Wawara. Tawang-tawa siya sa reels niya. Sinaputi yung sayaw. Hinalo kay Ube yung sayaw ni Dos. Nagre-reels siya.
Tutoy, mag-sleep na ikaw. Mamaya-maya mauwi na tayo. Dali na. Sige na, may nakapagpunta. Hmm? Salamat sis Mirna. Sis Ina, salamat sa inyo dyan sa pagtambay po. Update lang ako sis. Hang yung aking camera. Bakit ganon? Bigla na lang naghang. Di na gumalaw yung aming mga mukha dyan. Para nang na-stroke tuloy. Basta why? Uy, ano na si Mama Ying? Si Mama Ying naliligo pa. Ay, Ang bagal ni Mama Ying. sobrang si Parvin. Kano kayo magpang-brace ng ipin ngayon? Ano? Yung ngipin ko is magkaano na eh. Magkahiwalay na yung aking ipin. Ang laki ng siwang. Oh. Ito. Kaya dati ako mabay na. Bakit tawang-tawa ka dyan? Nalulukring na naman yung kapatid ko din eh. Paano na dyan? Magla-live ako mother sa YT. Nag-update lang ako kasi sunog na yung bahay. Let's rest. Bilisan mo pa mamay. Ay, Hindi goy! ko naghihintay. Ikaw yung hinihintay. Uy, Alas dos na. tulog-tulog pa eh. Naging celebrity si Mama Yeg. Oy. Hindi ka nawaltakan sa yan. Pag nawaltakan sa yan, ilim mo. Mamaya yan, ano yan, hubuan yan. Oy. Magabay lang ako. Magabay lang ako. Magkakibot-kibot ko ha. Pagkakibot mo. Si Mama Yeg, bidyan mo. Para mag-viral. Hindi. Tapos ito ko mga paldas. Diyos me, o Armar. Sigurado. Nagkakagulo yung mga tao dito, guys. O ano masasabi niyo? Salamat po sa nandiyan na nakatambay. Ikaw, diyan na brewan, diyan na magbababukan. Mati na naman ko ano? Kulang lang. Gusto niya sa doon niya, andyan, nagulo-ulo, tara nila. Tapos niya ako bubatay, pero kung mamadunong sila ko. Initain ako, ano ko nga. Ano nangyari? Bakit magpupusan pa ko? Ano ko yung kakawalan mo? Uli-uli ang gasa na. Mami na kasi Agoy. Magano ka? Uli-uli ka naman masa pa doon linggo. Sa endan? Oo. Hindi, kakao ko si Yan. Kung ko yan ako, alas 10. Oh, yo, ano Alas ang 5 kagat? tapos ako magluto. Muli ako doon ako matulog. Pwede na ako, ang pagbalik ko, alas 5 din. Dapat bukas lang din. Nam NC, mag-love shoutout. Salamat. Salamat sa pagsilip, Nam. Ang kulok yung buhay ko. Lagra. Yung kursong ka Lagra, lagra. Ayan, nababa ka na. Ayan. Pagkalive ako. Uy, ang ingay mo. Nakalive ako, dong. Pwede mo pinampi. May shortcut yan sa laong. Sabi mo si kusinera, gardinera ang pasaway. Nalopreng na naman. Ipopost mo ako. Tigarog ka sa bayan eh. Makibahan. Wala ako manar kayong step sa inyo. Wara-warang, Bailey. Sa Reels. Nilalam ko, kukunin na to ng mama Amo? niya. Tapos, si tita na lang ang titira dyan sa bahay. Yay! Gusto mo na dyan sa iyo naman. Wala naman nga yan. Sa kung ano, kasi ang pag-kulit niya na ako nagtabo ni Adjun. Oo, yung wala ito sa baliis. Ay, kukunin natin ni Mama Ki. Pag ano ba, pag 3 years old ka na, pag grade 3 ka na, kung balik ka dito. Dito ka na mag-school sa ano. Yeah. Doon ka na talaga. Ayaw mo na dito, oh. Oh, sige, kukunin ka na ni Mama Ki. Mamaya na.
Naka-live din ba si Gandara? Ganun ba yun? Dali na mamaying. Ano lang ako sis, 1 hour lang ako. Paabutin ko muna ng 1 hour and 10 minutes. And 10 minutes. Mauri. Bulol. Mayang hapon. Kaya ako mabit-bit. Ayan, bulbit-bit. Nasa bahay mo ako na dito sa graduation, Makati City, July 14. Congratulations to all graduates. Hmm? Sila mo. Ano? Mega love, shoutout po sa lahat ng naandyan. Nandito ako sa bahay ni Nam NC. Nam NC. Ang tanda mo, urling ng kubarikos mo. Tapos si Alina naman dyan, balik-balik naman. Tapos sa rin biglang mawaan tao. Tapos naman biglang mawaan tao. Parang taba kung gusto. Balik-balik lang duman. Ang sarap naman ng mga upload, mga short video ni Sis Mierna, oh. Mga vegetable. Ano to, pansit gisado. Ang sarap ng pansit gisado ni Sis Mierna. Hindi kumawan kami ito. May hindi kong gari. Pumunta lang dito para magtambay. Nangyayari talaga yan. Ang iksi lang pala ng mga live mo, Sis Mierna. Mga ano lang, 30 minutes lang. Uy, na lang ako balan. Uy, bibi! Dito! Paharang Sis Mierna sa imo, sa sayong, sa imong. Harang sayong, 30 minutes LS. Mamaying? Ikaw na yan lang yung hinihintay, yung VIP na lang hinihintay. Hindi. Hinihintay na. Sa likod. Buha na sila ito. Saan ka? Ay, ba siya ito nakasay sa bala uning baterya pag nag-green na. Paano ko gamitin mamaya? Basta natin. Gari masusupot ka na out yan. Ang taon nila. Uy, guslot. Di ka man may ba? Bibi! Dito! Maglagi na, full charge na. Kain! Nangyipog ko bang kayo. Bakit? Ano pa niyo dyan? Ay, sirpo ko pala niya dyan. Sarangaw. Harap sa muro. Ka nagsalapit, te. Ano mo ka? La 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 la. And
Nandito ko sa bahay ni Sis Gandara. Naka-live din pala si Sis Gandara. Ayan, ano na lang, 3 minutes na lang guys, mag-i-end na po ako. Salamat sa lahat po na naandyan na nag-support sa aking live ngayong hapon. Salamat ng marami. Sis Mirna, salamat. Thank you so much. Nang ika'y dumating, parang ikot ng hangin. Agoy, ano na pala ako? Lubat na, magsa-charge na muna ako. Ayan. 2 minutes na lang guys. And tell me now, how do I live without you? If you're around, how do I live without you? If you ever go, how do I ever survive? How do I? Salamat sis Mirna sa paharang dyan. Thank you. How do I? Oh, how do I live? How do I live without you? If you ever go, how do I ever survive? How do I? Oh, how do I live? Ayan po, tapos na tayo. Isang oras na tayo guys. Salamat po sa lahat ng pumunta dito sa aming live kanina. Si Sis Mirna, si Sis Inas, Kapatid Panalo, Ate Nens, ano pa ba yon? Si asawa ng mekaniko, Sis Ina, Sis Mirna, si Nam NC. Salamat po sa lahat ng tumusok at tumambay. Thank you so much guys. God bless po. Bye-bye.